Hello, kagayam! Ang atin pong iba-vlog for today is how to cook pinakbet the Ilocano way. Alright! Ang una po natin gagawin ay paputokin po natin ang atin pong sahog na baboy. Okay? Para dyan na rin, yun pong mantika na manggagaling dyan sa baboy na isasahog natin, yun na rin po ang gagamitin natin na panggisa ng bawang at sibuyas at kamatis. We will be back. Okay, so roasted na po yung ating sahog na baboy. So, yun na rin pong mantika niya ang gagawin nating panggisa. Okay? So, lalagay na po natin yung bawang. Yan. Then, pwede na po natin yung ihalo pag medyo roasted na po yung bawang. Okay? Yan. And then, pag medyo roasted na yung bawang, i-add na po natin yung ating sibuyas. Yan. Lagay na natin siya sa ibabaw. And we'll be back. Alright, so kanina nilagay natin yung sibuyas, diba? So ngayon, hinalo ko na po siya. Ang isusunod po natin dyan ay kamatis. Isa po sa sekreto na masarap ang pinakbet ay kamatis po. So as you can see, marami ako nilagay. So mga 3 po yan. Okay? Para yan na po yung magiging pinakasabaw po ng ating pinakbet. Kasi ang pinakbet guys, hindi po yan nilalagyan ng water. So yung pinakasabaw po ng pinakbet ay yung manggagaling po sa mga ilalahok nating gulay. Okay, so medyo lulutuin lang po natin si kamatis and then I'll be back for the next procedure. Okay. So ayan, medyo lumalambot na po yung ating kamatis. So ngayon lalagyan ko na po siya ng bagoong. Okay, almost full lang po ng isang regular size na bagoong. Okay? Hahalo lang po natin yan. Yan. Kung naaamoy nyo ngayon guys, napakasarap. As in. Okay, so pagkalagay ng bagoong po, isusunod po natin ang ating ampalaya or bitter melon. Kinat ko po siya ng Joyan cut. Ayan. And then, hindi ko po yan hahaluin. Isa na naman pong sikreto na para hindi masyadong mapait ang ampalaya. So, lalagay lang po natin siya sa ibabaw. And then, tatakpan po natin siya. Okay? I'll be back. Alright. So, ayan. Na-steam na po yung ampalaya. So, pwede na po natin siyang ihalo ngayon. Okay? I-try nyo po ito guys. Makikita nyo yung difference ng hinalo mo kagad sa ipinaibabaw mo muna. And then, tinakpan nyo kaldero bago mo siya haluin. Yan po yung sekreto para hindi po masyadong mapait yung ating ampalaya. So, ngayon na naihalo na po natin yung ampalaya, isusunod na po natin yung talong. Papaibabaw lang po natin yan ulit. Okay? Ganyan lang yan. After ng talong, ilalagay na rin po natin yung sitaw. Okay? And then, hahaluin po natin siya. And then, tatakpan. Okay? Ganyan lang po yan. Ito po lahat ng vegetables na to ay na-harvest po namin ito sa farm ng aking biyanan sa California. Okay, so talagang organic na organic po ito. Okay, so ayan, I'll be back. Alright, as you can see, nagsasabaw na po yung ating pinakbet. Alright, so ngayon po, ilalagay na po natin yung huling gulay na ilalagay natin. Okay?
Yun pong sili. Hindi po yung sili na pang sinigang, yung tinatawag nilang siling haba, okay? Kasi sweet pepper po ito. Long sweet pepper. Sa Sambales naman, meron silang tinatawag na, nakalimutan ko yung tawag eh. Pero iba rin yung ano doon, iba rin yung sili doon. Pero yung medyo kumukulot-kulot na ganyan, yan yung matamis na sili. Okay, then ihahalo lang po natin yan. Alright, and this will be served soon. Stay tuned. Alright. So, ito na po. Luto na po ang ating pinakbet. Ilocano style. Okay? Siguro another 2 to 3 minutes po ito. And then it's ready to serve. Okay? Thank you for watching. Don't forget to subscribe, bell all, and like my videos. Thank you. God bless. Bye-bye.